talo ko rin sa tayo. Kasi pag natapos nyo, kaniyo yung nakapasa, kanya-kanya na kayo na ano. Ano yun yan? Kanya-kanya kayo ng hawak. Ganun talaga, training ground to eh. Kasi mahirap. Ito lang na ako sa mga forma. Basta huwag lang nangyayawa. Pero kasi kung maging formal, sabihin niya ayaw ko. Wala. Kahit wala na engineer, o kaya saan ka nag-umpisa?
Jerry, insured ka na? Walang pakialaman, ano, Jerry? Kanya-kanyang discard yan. Ay, salamat. Nagpakita na si Haring Araw. Ano, kaya nyo ba? Ha? Ito, yung ganoon talaga. Yung dalawa, ano yan, ni Pacquiao. Ito mo. Mahina kasi yung na ulap. Kung mahangin, mabilis lahat. Yan o, nakapuno sila, panghugas lang ng payan. Yan, panhugas ng paa. Makatipid sa tubig. Ang mahal ng may halaman pa kami. Kalamansi. Anong labanan? Dito lang sir, sa malabas na dito. Doon isa lang.
sakto. Apa ka muna? Saan? Handa lang Yung flash ka din mo ginamit? Hello? Cutter ginamit ko. Kay Jerry. Sige, tupi mo, saka mo na lang pukpukin yung ano, elbow. Yan. Siya? Tutoy! But! Lapatan pala man yan, yung mga sa taas eh.